Pagod na pagod ka na. At doktor na ang ito mga dalili. Kaya ang kaya nito mga kaibigan ay pagod ko. Dapat sa inyo lahat. Yan po yung kanta namin na magatang pagpun. For example, binibigyan namin yung album na namin ng libre. Meron din kami yung song na Tulsona.